Aray, mainit. Aray, mainit talaga. Okay guys, what is up? Andito tayo ngayon sa Hongdae Market Street. Hongdae. Okay, andito tayo ngayon sa Hongdae Street. Isa sa mga pinakasikat na shopping street dito sa Seoul, Korea, or Hongdae University. Dito tayo ngayon para mamasyal at mag-shopping. Let's go! That's BMW i8. Ngayon lang kami lumabas hapon 3 PM. So ganito pala kadami tao dito. Nung gabi nagpunta kami dito, hindi ganito kadami yung tao. Parang wala na ron. Dito ulit? O doon. Ito yung mic na gusto ko. Woo! Mic! 준비된 선물 같아 자그마한 모든 게 거저만가 항상 평범했던 일들도 특별해지는 이 순간 Tamang tambay lang kahit hindi naiintindihan yung mga kinakanta. Ay, may mga nagsasayaw. Tingnan natin. Kita mo ba yan? Yes, ang dami tao. Yep. Tara, let's go! Nasa story na ako nag-video lagi Tapos sinasave ko na. Siguro yung mga ordinaryong tao sa kanila, mga parang pagtulad sa atin, mga artista na gano'n. Hindi, maganda ang support system nila dito. Sa mga uprising na... Alam mo ba, merong Ito yung gusto kong i-rento. Kundi lang mahal
Ang sobrang cute niya, stop toy pala siya. Di ba? Wait, gagawin ko video. Gagawin ko video. Wait lang. Wait lang. Wait lang, mamaya mo hawak. Wait lang, pag sinabi ko. $12 midnight. Alright, we're out and we are going to Hongdae Market. Ay, wow! So, anong meron dito? Eh, nakikita mo na. Ayun, diba rapper, oh? Ah, okay. Tapos, 300. Welcome to Hongdae Night Market. Yeah. Hongdae Market. Welcome to Hongdae Market. Ay, pang aso! Ang cute. Oh my God! Ang cute! Oras na para maglustay.
Nakakainis picture namin, dalawang maitim. Tapos, Ayan, mas maliwanag. Ayan yung ano, print. naku po, kundi lang dahil sa flashlight ng vlogging cam ko eh. Yee! Ito sa story natin. Iset, patingin. Pinag- Patingin. 12,000 pala yung anim. Oo nga. 12,000. Yatang. Magkano yung ano? Ay, kunin niyo, ibigay niyo sa nagba... Tikim. Mainit ba? Oh, diba? May nagsushooting din. Okay, eventually mapupuno na yung memory card ko. So tatapusin ko na yung video na to ngayon. See you tomorrow.